Wow. Ang nag-rise mga BW ah. There's a place where you can run free. Time does not exist. Take a chance when the road before us falls under our face. I can't hold on. I can't remain so strong. We have the same old bond, but everything is May pitik dun ah. Sino kaya yun? love is gone. But I've been born. I can't begin on my own. When I'm alone. Nandito na tayo ngayon sa Bangi. So, na 30 minutes pa bago natin parating yung Kaparispisan. Ayun, Bangi. Kauna-unahang wind farm ng Asia. Dito lang matatagpuan sa Ilocos Norte. Ayun mo, big bike. Oh, ayun. Mga big bike. Yeah. Oh, ganda ng mga motor. China oil na lang. China oil. Wow. Sarap siguro maligo nito. Alon. Big bike. Sana all ulit. Big bike. Wala na yung dati. Dito tayo. Dito na lang tayo. Dito na kami. Dito na kami guys sa Kaparispisan. Bangus. Bangus. Mas. Nakam to bye-bye. Ti Kaparispisan. May kayo itong padasan ti mangal daw dito. Agtuno kami pa ti tilapia. Tilapia. Tinuno. Yan. Kani doktor lang aro para lutong ipay. Oh, nagimas na din eh. Nagimas. Tilapia. Oh, Mekayon. Kada, paborito ka ganda. Naimas natin eh. Oh, Ano, bangus. Ipay, tilapia. Yeah.